For parents, kung naghahanap kayo ng treats with benefits, ito na yun. Dr. Shiba Happy Tummy and Pro-Immune Functional Dog Treats. In fairness, hindi ako nahirapan ibigay sa kanya to. Yung pagiging picky eater niya ay nasolve nito. Need mo lang durugin sa food niya to at matik-ubos lagi ang foods. Remember to follow the feeding guidelines para lalong maging effective para sa ating mga fur babies. Kaya ano pang inaantay ninyo? I-check out ninyo na yan.